Okay, magandang araw sa ating lahat mga kaibigan. Ito ay Panglunanon Channel. Dito tayo sa Kalapi mga kaibigan. Kung ko, advice ko sa inyo, kung pumunta kayo dito sa Kalapi, hanapin yung ganitong paninda nasa gilid-gilid lang. Kasi mas mura kaysa loob mga kaibigan. Kasi ticket lang ang binayaran nila dito, hindi sila nakapwisto. Ganito ang gawin ko pag pumunta ko, Tabo ang pangalan dito. Pag ganito Huwebes, araw na Huwebes sa Kalapi, ganito din ang loon, mayroon din sa kanila pero hindi masyado, hindi katulad sa Kalapi na daming nanininda sa gilid-gilid at sa galing sa bukid mga kaibigan. Sa mga kabaranggayan, ang produkto nila ibenta nilang barato kasi hindi pa direct yan sa plantation. Itong bigas sa bukid rin galing, mura din to. Hindi pa na display sa direct to sa farm mga kaibigan. Ganito ang hanapin niyo pag pumunta kayo dito sa Kalapi. Tabo ang pangalan, Huwebes, tuwing Huwebes lang ito mga kaibigan. Daming tao dito, parang hindi kayo makasipot-sipot kasi sa kadami sa tao dito pag Huwebes mga kaibigan. Ito lang palengke dito sa Bohol na pinakamaraming tao pag may market day mga kaibigan. Okay, ito mura din ang pamaninda dito, lalo na sa gilid-gilid kayo bumili. Diferensya sa disiplina sa lamesa nila mga kaibigan. Ito lang ang advice ko sa inyo kung pumunta kayo dito. Kung sa gilid-gilid kayo, pumunta muna. Pag wala sa gilid-gilid, pwede kayo sa lamesa. May mas mura ang sa gilid-gilid. Yung balanghoy, 20 pesos lang. Kaya sa ilalim, 30 pesos. 20 pesos ang diferensya.